guys! So, share ko lang tong video na to nung pumunta kami ng Tumalog Falls. Ayan. Same day lang to nung araw na pumunta kami ng Simala. Ayan. So, dumaan din kami sa Tumalog Falls. Dalawa talaga yung ano namin na pupuntahan talaga namin. Simala muna and then Tumalog Falls. Ayan. Kasi sayang naman yung isang araw, diba? Na nakamotor lang kami. Kaya, sinulit na namin. Syempre, bakasyon ko din. Kaya, ayan. Hapon na kami dumating dyan mga 1 p.m. na yata. Ayan. So, wala pa kaming kain niyan from Simala. So, dire-diretso na yung lakad namin from Simala to Tumalog Falls. Ayan. So, ayan yung mga nakamotor. Yan yung sasakyan papunta sa Tumalog Falls kasi bawal yung motor ipasok doon. Naglakad na lang kami guys, hindi na kami sumakay dun sa motor, yung habal-habal nila. Kasi hello, ang sakit na nga sa puwet no, galing kami ng Simala, nakamotor lang kami. So, bakit pa kami magmumotor? At saka hindi naman siya ganun kalayo. So, mas maganda nga maglakad eh, 'di ba? At saka paano naman siya? Medyo baba lang yung kalsada niya, pero carry naman, okay naman. At saka pag magmumotor kami, mamasahe lang din kami. Kaya ay sabi ko sa asawa ko, maglakad na lang tayo, pagbalik na lang tayo magmotor at least. Mahirap na kasi pabalik kasi syempre pataas na siya pagbalik. So, yan yung kalsada nila guys. O, diba? Baba siya. So, kailangan talaga, dahan-dahan lang na lakad. Huwag kang tumakbo kasi pag tumakbo ka, nako, sinasabi ko sa'yo, pagulong-gulong ka na papunta sa falls. Dediretso ka na dun sa falls. Charos. Ayan. So, konting lakad lang kasi medyo maano talaga yung kalsada niya. Pero okay naman. At saka, tingnan nyo, may mga naglalakad, kaya bakit pa kami magmumotor? Ayan. Konting lakad na lang dyan. Makikita nyo dyan sa mga medyo may mga tao dyan sa medyo ayan, dyan na yung falls, so carry lang. And ayan guys, nakarating na rin kami sa Tumalog Falls. Ayan, hindi maraming tao nung pumunta kami kasi na rin yan eh, hapon na rin yan eh. So siguro yung iba nagsisiuwian na. At saka medyo kasi yung araw na yan, medyo maulan-ulan ng konti pero okay lang. May mga tao pa rin naman. Ayan. Diba? Ang ganda niya guys. Yan. Hindi lang siya hindi lang ganun kaano yung tubig kasi syempre iba yung panahon mo dahil sa maulan-ulan kaya ayan. Pero maganda siya guys, diba? Tapos syempre may entrance, hindi pwedeng wala, may bayad. 100 yung entrance. So dalawa kami ng asawa ko, so 200. And then syempre pagod ako, hello. Kaya sabi ko sa asawa ko, kumuha tayo ng cottage para naman meron tayong mapagpahingahan. Kasi syempre galing pa kami ng Simala, at saka kailangan may mapaglagyan ng mga gamit namin, at saka makapagpahinga man lang kami ng konti sa pagod. And sa totoo lang guys, wala pa kaming lunch that time. Kasi akala ko may pagkain dyan. Tapos yung pagdating namin pala, wala pala. Kasi wala pala silang mga pagkain doon. Pwede ka magdala ng food. Ayan. So, sabi ko sa asawa ko, anong gusto mo? Bumalik ka doon para bumili ng pagkain or mamaya na lang? So sabi niya mamaya na lang kapag natin. Tapos hindi naman kami ganun doon. Hindi naman kami talaga nagtagal. Yung saktong saktong tampisaw lang ng tubig at saka saktong aura-aura, picture-picture, video-video, ganun. Ayan, so kumuha muna ako ng video dyan sa mga sa paligid. Tsaka ayaw pa ng asawa ko na umanon sa tubig kasi nga pagod pa siya. So sabi niya mamaya na lang tayo. So, syempre, ayan, hello. May baon ako dyan. Handa ako, no? Girl Scout, char. Kasi, syempre, yun naman talaga punta namin, Simala, tapos Tumalog Falls. Syempre, may dala tayo. Ayan, galit yung asawa ko dyan. Galit siya kasi, syempre, kakarating nung namin, nagbihis ako agad. Di ba pwedeng excited lang kasi para naman makaano sa malamig kasi, syempre, mainit. Tsaka, dyan na lang din ako nagbihis. Ayan, nandyan naman yung asawa ko, tinakpan niya ako, takip lang ng damit, ganun. Tapos, tinabi niya yung mga gamit namin, sapatos namin. So, diba? Don't mind my don't mind my chan. Hello, busog yarn. Busog. Walang kain pero busog. Hindi. Matyan lang talaga ako. Nga kayo dyan. Char.
So ayan, sabi ko sa asawa ko, punta na tayo dun sa falls kasi syempre ilang oras lang tayo dito. Babiyahe pa tayo pag uwi. Ayan. Kasi sasakay pa kami ng barko papunta taga Dumaguete ho kami. So ayan, sabi ko punta na tayo dun sa may tubig. At saka hindi naman may mga tao ayan, pero hindi naman ganun kadami. Okay lang. May mga Mexican, may mga Pinoy, may mga tourist, may mga Chinito. Ewan ko kung Japanese yata yung nakita namin na grupo or Korean ba yun. Ayan. Tapos ayan, ang ganda no. Di ba? Ang ganda. Hello. Parang ako. Joke lang. Ayan. Tapos, naghahanap kasi ako ng pwesto kung saan ko ilalagay yung phone ko. Kaya ayan, paikot-ikot yung phone ko kasi hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay, kung paano ko siya ilagay, di ba? Dala lang namin yung konting gamit namin, yung yung pera or ayan, yung naiwan lang namin yung mga damit lang namin, ayan. So ayan na nga, nagpakasasa si ating sa swimming, o di ba pa? Kala mo kung sino. Hollywood yarn, naka-shades ka pa. Kala mo naman, di ba? Tapos nainis ako diyan kasi ininis ako ng asawa ko. Sabi niya, baka daw isisend ko lang sa GC namin kasi meron akong GC. Tapos sabi ko, hindi pa pwedeng pang reels lang at saka pang sa video ko. Kasi kinukulit niya ako kaya daw ako nagpapa-video. And sorry guys, ito na pala yung last ng video ko kasi hindi na ako nakapag-video sa iba kasi tinipid ko na yung battery ng phone ko kasi yung power bank ko wala na palang laman, ayan. So kaya hindi ako nakapag-video ng matagal, ayan. Pero ang ganda niya guys, nag-enjoy kami ng asawa ko, ayan. So hanggang dito na lang guys, thank you so much for watching, don't forget to subscribe.